Closed doors, I'm a fool for your love. Hello guys! Ngayong month na to ay December, di po ba? So, ang December ay buwan ng aking kapanganakan. So, napapansin nyo guys, andito ako, ito ay higaan, kasi andito ako sa loob ng kwarto. Andito ako sa loob ng kwarto namin gumagawa ng video ito. Ako ay first time kong mag-unbox ako ng cellphone. Ang cellphone ay i-unbox ko ay regalo ng asawa ko sa akin. So, alam nyo guys, hindi ko na expect regaluhan niya ako ng cellphone. Kasi yung cellphone kong gamit ay basag po. Basag na po siya at medyo sira na. Pero gumagana pa siya. Hindi ko akalain na regaluhan ako. So, ang cellphone na i-unbox ko ngayon ay Samsung Galaxy S10. So, simulan na po natin guys. Buksan na po natin to. Excited ako. Hindi ko alam kung ano yung meron sa S10. But, ang cellphone ko ay Samsung. So, ito ay S10. So, tingnan natin kung anong meron sa loob. So, first time ko pong gagawin ang mag-unbox guys. So, ang nakalagay dito ay ang nakalagay dito guys, hindi ko po alam kung makikita nyo kasi sobrang liwanag. Ang nakalagay po dyan ay Samsung approved for Nordic operators. Yun po yung nakalagay. Tapos, ang nakalagay dito sa gilid naman ay do not accept if sale is broken. Tapos, question solid package. Tapos, nakalagay po yung kanyang barcode. Tapos, nakalagay po dito ay yan po. European SIM card only. So, ito po ay 128 GB. Ayan po guys. Ayan po. 128 GB. Medyo mahirap siya. Kailangan natin ng pangbukas. So, buksan na po natin ang regalo sa akin ng asawa ko. Yan. Ito na siya guys. Sirain na lang natin. Hirap po buksan at medyo matigas. Guntingin natin. Pagbukas pa lang, Diyos ko po, ang tagal. So, bukas na po siya guys. Bukas na po siya. Baka malaglag. Tada! So, ito po yun. Ito po yung cellphone na Samsung Galaxy S10. Wow! Meron siyang screen protector. Gaya ng tulad na nakita ko sa ibang YouTube. Na binubuksan, meron siyang screen protector guys. So, hindi ko na siya tatanggalin. So, ito yung plastic sa likod. Hindi ko na siya tatanggalin guys para iwas gas-gas siya. So, ang gagawin ko, gugupitin ko na lang to. So, itabi muna natin tong cellphone. Tapos, ito ang nandito yung mga correction or yung mga guide. Andito, dito nakalagay yung pin. Ito siya.
Tapos, ang nakalagay sa loob ay ito yung mga guide. So, nakalagay dito ang mga sulat, ang mga patakaran. So, itabi muna natin siya, guys. So, meron siyang usual charger, kulay itim, fast charger. Tapos, ito ay sa USB, sa mga connection about sa cellphone. Tapos, ito ay wire para sa charge. Ito siya. Tapos, earphone. AKJ earphone. So, gagawin natin ay bubuksan natin. I-open natin ang cellphone. Pagkakaalam ko, i-charge ko pa to. First time ko tong gupitin ko muna to, guys. Gupitin ko muna. So, nagupit ko na siya, guys. Hindi ko siya tinatanggal yung plastic para iwas gas-gas. Tapos, yung screen protector niya, hindi ko na rin siya tatanggalin para iwas gas-gas din. So, ang kulay niya ay kulay black. Kulay black ang kulay niya. So, try natin buksan. Yan. Ayan siya, guys. Samsung Galaxy S10. Ayan siya. Let's go. Let's go daw, sabi. So, let's go tayo. O, insert daw. Kailangan ipasok ang SIM card. Ayun na nga, guys. So, nabuksan ko na yung cellphone. So, ito po yung sa sa earphone, nalaglag po. Ayan po. By size po siya, no? Merong maliit. Tsaka, siguro siya, medium. Kasi siguro siya, ano to, large to siguro. Tapos, ito yung nakalagay dito, medium. Tapos, ito, baka small to. Hindi ko lang alam. Hindi ako sure. Yun ay aking haka-haka lang. Ang sabi dito, kailangan ko daw maglagay ng SIM card. So, ngayon, hindi ko pa mailagay ang SIM card ko kasi ang SIM card ko ay nasa isang cellphone na gamit ko ngayon. So, i-charge ko muna siya bago ko ilagay yung SIM card ko dito. So, i-charge ko muna. Ito ay advance regalo niya. Tapos, yung biyanan ko, tsaka yung hipag ko o yung bayaw ko, hindi nila alam kung ano ireregalo sa akin. Kasi tinatanong ako, guys. Kung ano gusto kong regalo sa aking kaarawan. Pero sinasabi ko, hindi ko alam. Hindi ko alam kung anong gusto ko. Kaya wala silang idea kung anong gusto ko. Kasi ayoko magsabi sa kanila na gantong gusto ko, ganto yung dapat yung iregalo. No, ayoko nang ganyan. Kasi alam nila na malapit na nga yung birthday ko. So, tinatanong nila ako. Sabi ko, hindi ko alam. Nagtatanong sila sa asawa ko kung anong gusto kong regalo. At sinasagot ng asawa ko sa kanila, hindi niya alam kasi wala akong sinasabi. So, itong cellphone na to, hindi ko rin alam. Hindi ko rin alam na bibigyan ako ng ganito ng asawa ko. Ngayong kaarawan ko. So, masaya ako. Happy. Sobrang happy. So, walang idea yung biyanan ko, yung bayaw ko, yung hipag ko. Walang idea kung anong gusto ko. Hindi ko rin alam kung anong iregalo nila. Kung meron, tanggapin ko. Pero kung wala, kasi wala silang idea at wala silang nakuhang information galing sa akin kung anong gusto ko. So, mas mabuti, di po ba? Hindi ako yung materialistic. Hindi. Masaya ako kung meron, kung wala, masaya.
Yun guys. Yun. Hindi ko lang expect na makakatanggap ako ng Samsung Galaxy S. So yun nga guys. Ina-unbox ko lang yung cellphone ko. Para maiba naman yung makita niyo. Thank you for watching my unboxing Samsung Galaxy S10. So, thank you so much sa panonood. Sana hindi kayo magsawa, guys. Maraming salamat sa mga nag-subscribe at sa mga nanonood ng video ko sa YouTube. Thank you so much. Sana madagdagan pa po ang aking mga subscriber. Please subscribe my YouTube channel and don't forget like and share and don't forget comment down below. So, have a nice day guys. Thank you.